Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan, maayong adlaw. Lahat sa mga viewers. Oh, sa karon lang yun nakakita ng video. God bless po. May hapon, sir. Oh, sa itong pamati. Sakit akong batang sir ba? Sakit ang bata, mga anak. Pero kung dugo ko, magaling ko, magalang. Ano mo kayo? Kunik sa diri. Isa'y mga pang binong ako pa kung tindog. Kaya kung higda, kung takilid, kung aksinong gamay kuwan, sakit. Mara ba ang kuwan? Pero kuwan na, dugi-dugi. Ay, isa na. Kuminan mo, panila. Pilakad na naman na. Ayaw daily siguro na. Wala na, tukar-tukar. Tukar. Pero last niya yung kuwan, karoon pa ni balik. Pero itong Simber, grabe ito kay halos di ko katindog. Huwag mo ka na eh. Dua-dua ni Beng. Wala po kay nagpakuha ko sa tukong kailaw sa kuwan. Ito lang. Moto na sa kasimana po yung lubog eh. Ang grabe sa pagbuo. Pwede kita yung lakaw. Kung timog ko ngayon, pagbangon sa kuwan. Karon balik na po, mahadlok ko ba si balik sa itong December man, halos di ko lakaw ba. Mga ako ipakuha iba sa mabikil balik ba. Pero kita magkaroon kayo, lato ko di para itong December kayo. Kung saan mo sa kanan Forty, sakit, ano na? so dahil lang kung saan mo. 28 plus Kasi paminan mo sa klaseng sakit na. Kanang, murag kagpang ko, kanang inigtaanan ni mo. Sakit dyan. Sakit lang dyan. Piton. Murag sa kuwan, mabrag ang ugat na murag tuwipik, murag Sila rin yung drugs te. Sa pag-yun, doon sa na, mabanong ko. Anong gamay? Para man akong ibati ron. Kana, Pero Unsa karon, na? oh, Unse. ano no? Ako na lang bahala sa ban. Ano bala? Pero sa iba yung mumito niya ako diri sa. Amoy-poy po na maganda. Andali lang isa. Di ka nagabasa kunto hapon gabi. Ah, Masa, habat, unas, ligo hapon gabi. Sahid. Sahid. Unsa usahay ka na. Ang panagsa. Wala sa man, masa lang. Masa lang. Pero kuan kanang initubig. Ini tubig, masa ra. Oh, Masa masa lang. hapat, ligo, ana. Sige. Mahagutag sa dili, sir. Labi na kunto hapon gabi, o hapon o gabi do. Di kita pwede magbasa. Mabugnaw o mainit. Kaya ano, ang tawag ka na niya, pasmos tusog. Di kita pwede pag-uli. Kung kira kang napundo rin na adere, pero kung di ka kasi gawa, sumanya bitaw ka rin, nagkita agot, hindi na pwede tayo, pasmos tusog. Kung na pinakabuka. Ano lang, likay lang kita. Tukar ba kasagaran, dugay. Mga 50 plus, 58, 59, 60 diya. Okay, kuan na no. No, dugay pa man. Di ba ka nagkapasama, hapon gabi eh. Basta, so ano lang ha, so... May nakabalo ka sa kusar? Search me ganina. Search me ganina. Padulong mi diri. search ni. Kamu to nagabadsalan? Dili. Dira man mi digo. Mga kisirk lang ninyo. Oh. Ana mga asawa na nay katulay ng kuan sa Digos. Diri. Moto search na mo nga taga diri lang. Dol na. Oh, mga to na di kami kuan, diri sa may apply na pet, diretso lang diri. Dulo naman. Asa kang balay nyo, sir? NFA highway. NFA Highway. San Jose. San Jose, no? Sige, basta nga kay shout out sa inyong lugar, sir. Ang shout out ko sa akong kuan, arintes ang asawa. Katawa sa siya. Mexo. Katawa ka siya, ma'am. Paano, na pa dagan na kay Las Kuwa, di? Oh, Mano, isikuan mo lagi na. Naman ka na lagi na, pre. Pa-welding. Pa-welding. Sa akong bayaw pa ko natanggal ang iskubot. Butang yung pingong na, no? Oo. Sige, so ayan guys, shout out sa taga NFA, San Jose. Super Highway, no? Sa San Jose, no? Shout out sa inyo, God bless po. Nasa sa Tabangan, mamayo yan yung pamati sa iyang kalawasan, no? Labi ng yun sa iyang iyang batang, dapi-dapi, hawak ko pa sa likod. No? Dapit sa hawak Tabangan at mamayo si Sir. Siyempre, inabanan sa pagkampo, ginosa, no? Siyempre, sa tarang kamudool din Tarabangan at manikamot ang mamaayo mo, kutog sa pamayo mo, kaya kahit natin pinapamati. Ginagmay pala ka to ng ayuna. Kaysa nga murag nga. Susana na. Grabe ano ba? Oh, ayan nga. Of course, sa mga viewers, regular viewers, hello sa inyo. God bless po. Shout out sa inyo. Oh, labi na yun sa karoon lang nakakitang aning video. Please subscribe, i-click lang bell button para updated ka sa in-upload na kumatakadlaw niya. Comment, no? Comment lang mo pangutana kung saan yung mga pangutana. Kabayan sa inyo pamatis kruwasan, labi na yun sa inyong pamating. Antod karon wala gyapon mamayo. Comment, like, and share po. Ayan. Shout out sa top 3 countries viewers, India, Indonesia, Philippines. Ug labi na gyud sa lahat po ng mga OF
OFW. Ayan, sa mga nagka-comment sa kuha, sa mga subscribers, road to 3,000. Maraming salamat po sa mga Facebook friends. Shout out po siya. Ayan, sige. So magsugod ako kilot guys. So tara-tanawa lang yun ha. Please share this video. Okay, tanggalan mong sandusan. T-shirt. First time mo sa koron? First time. Ah. Sa yung back na yung Tulog. kilig mo sa yung Ang lisod na mabot ang time ng murag masangkiyot. Lingkod ang barog na bang sakit. Gani magtakilid bagay guys yun. Wala siya oh, wala siya mabaktay. Hindi kamata ko sa isa. Ano sa pagkamay. Okay na ka na? okay na. Ang menu mo. Ano yung pangalan? Cisco. Francisco. Wala yung nagkaton. Kung namoy kay ila diri sa una. Hindi siya ako ano. Wala sa team. Tana lang budyas kanto po. Ano lang ka? Oo. Kena? No problem. Bugnaw, sa lawas. Ang bugnaw lawas, ano kita tandugo, tulog. Pag nagdili sa kakaya pang kondisyon. Dapat ingat. Tanaw na to. Tanaw na to. Sana ka sa YouTube ang bazar. Itong last year nga na ba na nga siya, di Oh. ko siya na dita magpahilot. Nya. Mga po iniingon na dito na dapis-dapis mo to dito man nga dito. Ah, Wala ko sa magulang dito. ah. Saka na kamay sa. Ano man kanang Ah, okay na. yung kunakon dito. Okay na. Ayaw. Makaugma do noon bro. Alas tingin ko tinulog na noon. Sa kinakaw. Wala mo man eh. Pero naman na mo. Oo. Ako kay siya kung pag cellphone na. Tama mainit. Mm. Tos na maagi. Makaugma to kay isa man ako dabaw.
exam niya sa kuan ba? IELTS. Eh, butcher ka? Hmm. Ay, sus, kalamian ng butcher, ma'am. Kada adlaw ito ka Jollibee, ba? Ay, Ginoo. Puro ka lang anak eh. Ya, kada bulan, litso. Sige na maglitso na lang anak mo sildo. Uwi na siya ng take ba? Wa pa dyan po ang Ang kapasa. nadungog na ako, pinagagamay ko na 80. Bawas na tanong, kada buwan. Kaupat na yung take. Wa para. Kuan. Dapat namin dugulan. Hmm? Namin dugulan. Bayaran. Bayaran mo muna sa dugay. Ako, nagkuhan ko sa una. Nag-butcher man ko, ni-atras ko kay sa IELTS. Kaya mo agi pag-eskwela, pag mag-eskwela, exam. Hmm. Pag-exam na doon, yung pirang ito na 50 mil. Pasar. Ako pwede ako kanarapos, pero ang gusto sa mga Australia, ang gusto ko. Oh, gusto ko ma-Australia. Wala, ang di ko na target na score, di makuha ba? Nakunakuhan. Yung Canada, lusot ka. Ang gusto ko Canada. Kunya, Ang gusto sa mga bayaw, kay Australia mag... Mga ito, karoon. Nilang yan ko ng tutong. yun lang ba? Ako, ang karoon. Kailan ka makalarga ng ako hali. Yan, nag-sa Pilipinas. Atong hilot ako dito, sa Australia. Hmm. Tinangin ako yung sarol sa, ako sige na, kay Jollibee ma'am, kay Jollibee. Litson, grabe, kalab ko, hindi makaya. Pag kay kalupad na, High blood na. high blood na tayo, nag-high blood, gulay siya. Dahil ang sakit niya. Eh, kusog ko eh. Mahiluton ko na yan. Wate, kusog. Ay, maglumag na po ka. Ano sa yung sakit mo? Mga pinik diri o Ugat mo na, binog diri. padagan ko mo, padagan pasaka. Hmm. Anak na. Sira na diri, magkuhan kayo, mas duol man. Muna siya kuhan ka na simot uga, sagdan lang ito. Hindi na yung gani. Kay Butang saksyon. tawil. Ang saksyon, pwede yung trabaho. Nagsimot kayo. Di magilis. Kung ka naghaplas gabi eh. Naplas, mauna Kung siya. maghaplas ka gabi eh, pagka maayaw ligo eh. Kaya grabe pa nung ito ha. Ligo dyan siya, oy. Ay, ganun ko lang boss. Bisang kaya naan lang. Hmm. Naan lang, yan lang naghaplas. Manukin na, matuog ka pagka maayaw ligo. Hmm. Kaya pag mapiki dito may kuhan, likod na na. Basta pwede ka kabangon na ba. Makabangon ba ito? Sakit gapon. Ito kay kaya na kaya na pag inuman ng defibrillator. Ito, Di pa, di ka mukampan. ang haplas okay. Pero pagka maayaw dito. Hmm. Bugnaw na siya. Pasang tubig. Gimana kapag hilot ito? Ay, balo gani no, hilot-hilot lang. Yung dran, sakit ka na.
Eh, kung makatulog pa ka dito. At isang adlaw dire namukaw gras na yung kape. Sa bawas. Namukaw ko dire, bro ko kumato kasi ipang ang gina. Pero mag-anak mo dapon siya gabaw, mag-piit sa siya. Sugay kayo sa makakulog. Mag-anak Sa kasakit. Hindi sa kong kakili, boss. Kikikit sa. Mag-oral na ako tugit po sa YouTube. Liso sa kulog, pakisakit. Lumulay yun. Puntahan kita ba kayo? Hmm. Kung mo na kuha. Kaya pa lang. No? Kung ka na yun. Kato na ng adlaw ka no. Ay, ikaw ko sa sounds ka na. Wala ang sounds. Hanggang ko nalipay sa ko ay nagsulot ko sa social media. Diba ako mag-post no, di po mo kabalo, di ba? Ano ba no? Yan, share. Nag-share ba? Wait, di ba? Di ba ka may nom? Ang inom na eh. Panagsa Di ba ka na. mahubog? Panagsa na grabe po. Kani dire explain ng taga kay karon pa matag hilot. Explain ng taga para madala nimo ni hatod sa mga pamilya sa lingan. Kani dire mo ni balay-balay sa uric acid ha? Balay-balay sa sugar. Mm. Uric acid, sugar, mga bugatin asa nga sakit Mm. ng tao, no? Kani uric acid na diri ang soft drink, na diri ang sigarilyo inom. Ang soft drinks na diri sugar, soft drinks, kape, juice, ha? Na diri kung asa ta kusog, mao tay maigo, ha? Hindi na po siya nagdami sa inom. Sigarilyo inom ang kaya himuon niya, ang dugo kaya niya patulugon. Ano siya mo, Gideon, grade 1 ra. Inom. Sige kamay? Natakil po ang atong bagot. Oh, Hindi o. Itong ulusat ba? Mga ito tagagayan. Ni, ay, John, Ano to? John, Update. Fred? Yung 13, muli na dapat 13. Mm. kira? Kani osteoarthritis niya, ha? Mm. Kira? Alara.
Sakit kamay na. Sakit dito kay sakit. Asa may sakit? Ang sugar o ang kuhan? Ano? Ang soft drinks o makaupo? Na. Sige, nagsubsig drinks. Bilang inom ko inom ganit ko. Inom na daw. Maigo undang. Ana, na, no? Ayun. Kaon ko to, inom bawal. Pag-igo, relax. No? Pag wala na, balik na po. Pag maayo na po, inom na po, ano na. Pero ang dili ko na to, pwede nga, noon, kanang itong magpasa. Ma'am ko na siya, magtrabaho ba na, magmasa siya. Nam ko may heater dito. Dili ko na siya pwede. Lagi pwede pa. Kaya maningil ko na siya. Lagi pwede pa. Kaya pag maningil na, wala na. Di sa pagdado ng hospital, matagbang mo, hospital kukod, anong pas mo? Ayun na, way findings. Wala na. Init na mong likod. Umuinit na siya, sa kulang. Ibugnokin na siya eh. Mabutang ang tawag dire. Trabaho ka pa ba mag-iris? Hindi ka pa. Ako, paano ko, construction ako, mason ako. Dito sa Riyadh, dito dyan ko nagkahilot. Dili dire. Naniulit, ipapuulit lang ang misis. Kanang trabante dito, ako rin yung dili manglimpyo, hindi ko Trabawan siya. trabaho. Dahil bulingit lagi ko, abog kayo. Magdala ko sa katrapo, itrapo rin ako, trapuhan. Pag mauga na siya, magtanggal mo na, kaya makwan. Okay ra, padapto mo, si Trapo. Dito ko sa basa uga. Diyan ka lang. Parang gana dito, so, nakauban ako, limpyo kaya ng uga. Siyempre uga na, labi nagmag-plaster. Basta ang uga-awag na. Basta, basta yung hugaw gan. Nagsakasabas, ako rin bulingit. Karang abog kayo kung gawa lagi. Ako ba, himot na kaya ka. Sige na ako. Ano, masakay ko, mapalikod ko. Last time. Ako ang buta na kamot na kayo naman. Sabi siya kay heater, gabi daw. Sabi na, hindi na pwede. Amoy makita niyo mga kaila pa rin ito. Paundang na. Hindi nga, paralyzed. Why kusog? Hindi nga, lingkod-lingkod. Sa kondisyon mo kayo ka, dugay mo italab. Wala yung kasi karang gulang mo.
isa po sa electric fan ni boss no. Hmm? Electric fan no. Electric pan o aircon, pareharan na sila basta kung maigo ka nga basa pa ka. Singot pa ka. Ano na yung problema? Singot pa ka, niya mapa-aircon ka o electric fan. Ah, wala ka na. Mama, anong rapan na bang po dito na kuan? Alati ay. Sa church, may pangko. Yeah. Oh, kenapa nih ya? Ini ya. Yan tayo. Mira? Yan. Ayun, sukol, electric pan, susunod ka. Hindi man dati. Hindi man ako akan wala sa tuga. Wala. Pero sa picture lang, gipatugahan sila. Sa room. At tuga sila. Ito na wala. Mas gwapo yung may tuga. Gamit na. Wala ko. Na uniform. Ang puti, dapat jinsan rin. Hello. Parang tatutin lang. Tungod lang dito sa mga social media. Yan eh. Pwede ako kita sa mga mga ano yung share ba? Ito sa kuang mangon kay kuan na itag. Pada asa ko mangon kay kuan sa kuan uniform ra. Ako mangon pili na ko sa uniform. Ano ba? Tayo eh. Panahon na tayo. Tatagan ako sa kubihan. Upok na yung ugat tayo boss. Ano mo itong kaya tapulan? Ano mo itong kubihan? Katawa na ikaw. Kaya ako panukoton, kaya nagtrabaho man, no? Turo, ganda nga mag... Sakit ang tawa ng trabaho man. Ano mo trabaho? Wapi ang ngayon. Ano mo kung magkatrabaho? Ay, no. Ay, mo kayo, no? Ito yung natrabaho ko, ano, ganyan ka na mag-pisina? Yan eh. Nayahay na lang trabaho, no? Aircon ba dyan? Pero magsakit ka pala. O, mga tingala. Samot na kayo sa pel. Samot sa pel. Dugay lang sa pisina, hindi kayo sington pa na. Eh, sakin na mo, ito maayo. Ore sa paso. Ora to istorya to?
Bye. Ano yung pamungutan mo kasi. Ano yun? Pag musimot ang naam, simot din na tananawa. Huwag din na itong nanak na. Ito, ma'am. Murag sila, murag ito na